So guys, for today's videos, so agto may kuha guys. Cebu City. Biyahe namin uguan. Dumagiti. Kaya na ko sila ni Edward and Lalang. So ang gisakyan ang kapalan kasalakyan. So kita guys, Dumagiti and Cebu, Bubalbal. Dumaguete guys, welcome to Dumaguete City. Okay, ako mga kauban, so mga mga guwapo. So ito na mi og Port Robinson. Pantalan ato na ay kwantuan nga ng mga tao. Ay kalagat sa kanay natin hotels, www hotels Dumaguete, a place for everyone. Park sa Medini guys. Park sa Medini. Sa amo ang kwarto guys. So namin sa saan nga natin hotel? Saan nga hotel? Hotel Sierra. Check-in hotel. So dada kayo ng hotel guys. Good. Sana all. Thank you. So guys, nanagon mi sa Pantalan guys. Nanami sa Cookaliyo. Cookaliyo from Agramig Cebu guys. And this is Piming. And this is Brent. And Edward. Bring. This is Brent. Pasakan nami guys. Ha? Yeah, first time po na ko ron. First time mo sa kayo guan ko Kalium. Ha? And this is Bida J. Kanyamaki. So karon guys, atong suluyon ang tibuok
Dapat ining tibuok ko kalyong. Let's go. Ang kukalyong is ang dami-dami kwarto dito. Asa may kapos. Ay, yung, yung kwarto ni Brand nandito lang. Ano ba kayo? Uy, nandyan oh, magsandali lang muna kay... Meron pang ginagawa. Maya punta tayo rooftop. So, mamaya Doon tayo tatambay. kasi hindi kami makakita, baka masukan kami dito. Sandali lang kami, pero ano ba? Nandyan. Maghulatin lang tayo. Beng, nandito lang. Ay, meron pa lang mga agad dyan. Na, ang nindot-nindot dito kung tingin dito. Kaya ang ano oh, parang gagwapo ka. Ayan oh, parang gagwapo ka. Ito yung Las Nieves cabin dito. Ito naman yung chicharon cabin. Chicharon cabin. Ito yung chicharon cabin. Lugatiman cabin. Jagumitan, hindi lugamitan. Lugatiman cabin. Uy, sama tayo. Punta man siguro tayo doon. Easy. Mamaya na lang siguro eh. Kinabahan. Mamaya na lang siguro ha. Titingnan pa namin tong ano dito guys. Okay, good morning. Morning. Good morning, Cebu City. Good morning. Tapos titig kayo. So guys, akin na may gordo pa. Wala, stitik kayo. Pasan nyo ka na, Pep. Guys, so akin na may gordo pa. Hi. Alright guys, dalan sa gordo pa. Hangin, red, China. Sana kayo? Sana kayo? Action Prince of China. Ang ginawin China. Maraming squad. China. Dawin. Dawin. Sama na guys. Chata ka dito guys. Guys. Guys, so chata kayo guys. Indot kayo. Indot kayo.